mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mom, we're gonna be alright. What's up guys? It's me Sam. For today's video is gagawa ako ng DIY phone case using CREPE paper. So, ang kailangan nating ang mga materials na gagawin natin, ang kailangan natin is CREPE paper. CREPE paper. So, ang napili kong color is this. Kasi itong mga favorite color ko no guys na. So, yan. And next is hot water. Dalawa. Para sa pink and blue. So, yan guys na. Makikita nyo nag-fog siya. And next this brush. And use your phone in the water with the color. So yan guys. Yan guys. Gagamit kayo ng ganito guys. Yung hindi nyo na nagamit yung like hindi nyo na nagamit. Dito guys. So yan guys. So yeah. So yun guys. Ito yung mga gamit natin. Yun. Let's start. So, ayan na guys, no? Natapos ko nang nalagay yung dalawang color. So, effective talaga siya, guys. And legit. Talaga siya, guys. Mas maganda po ganito, guys. So, yan, guys, no? Kitang-kita nyo naman yung blue at tsaka yung pink. So, yan.
sobrang easy lang talaga nito guys. And affordable kasi it's only 9 pesos yung color niya guys. Kung hindi niyo na nagamit yung case, mas maganda po yung kinalabasan niya kapag nilagyan niyo ng crepe paper. So, mas maganda siya. Hindi tulad nung kanina. Kita ko sa inyo. So, yan. So, wait na guys. So, ayan guys. So, very legit. And yun. So, ayan. So, try din natin yung Supreme na window block yung dito ni guys. So, hindi ko na to ginagamit kasi may bago na akong case. Yan. And this one, so sobrang pangit niya na guys. No? Nakikita niyo naman guys. So, try natin. Ayan. Maganda ba? Ano yan naman guys, no? Dito rin siya ma-fake. So, ang ganda. Ang ganda. Ang ganyan yung guys. Hindi talaga. Hindi siya masyadong naman. So, kailangan talaga yung clear talaga guys. Nung walang naman. So, yun lang guys. Yun. Thanks for watching and follow my all social media. So, ayan. Dito na guys. And hit the subscribe, like, and share. And leave us comment down below. Or any suggestion ng kung anong gusto nyo mga challenge or bye-bye.